Hi guys! Welcome to my channel. So my first ever video, iba-vlog ko sa inyo ang pagkukulay ko ng buhok at bibigyan ko siya ng reviews after. So keep on watching guys and please support me sa gagawin ko mga vlogs. Kung may mga flaws man ako sa video na gagawin ko or sa mga susunod pa na video, please give me tips and advice or comment kung anong mga mali para mabago ko siya and mas maging maganda at okay yung mga gagawin ko pa mga susunod na video. So, ito guys, ang ikukulay ko, gagamitin ko sa buhok ko. Permanent hair color cream ng LIFESTRONG HAIRFIX with the shade of ash blonde. Nabili ko siya sa Watson app online. Buy one take one siya. Ayan, ito yung lalagyan niya. And then ito pa yung isa. So buy one take one siya nabili for only 199 pesos. Complete hair coloring kit na daw siya dito and may free mixing tray, gloves and shower cup. Includes of 60 ml colorant, 60 ml developer, and 10 ml hair conditioner. It's vibrant and long-lasting colors. Leaves hair soft and silky. Gray hair coverage. So, tingnan natin. Ito ang lagyan niya. Ito yung mixing tray. Ito po yung hair colorant, hair developer, conditioner, gloves, and shower cup. So tara, gawin na natin. Tulungan ako ng sister ko para i-apply ito sa hair ko. So kung meron din kayong mga kapatid na willing na magkulay ng buhok nyo, pwede. Pero kung wala naman, kayang-kaya nyo. Tapos na, naghihintay na lang tayo ng 20 minutes and then mag-shower na ako. Then after nun, I'll be back para ibigay yung reviews ko sa product nito. A few moments later. Ito na guys yung resulta ng pagkukulay ko. And makikita nyo naman na may nagbago talaga sa kanya. Ayan. Tapos, pina-healthy niya yung buhok ko. Ang smooth niya, ang soft, ang lambot ko. Ang ganda niya. Ayun guys, madadagdag ko lang din. Medyo mahapdik. May mahapdik kang mararamdaman. Pero konti lang naman niya. Konti lang as in. So, konting ingat na lang din sa pag-a-apply ng product na buhok para hindi maapektuhan yung mata natin. And then,
Yung amoy niya, medyo may konting baho. Pero kung pinalawan ko siya and then nilagyan ko ng conditioner, yun, ang bango-bango niya. Tapos, eto na nga, ang silky ng buhok ko, ang smooth, ang soft. So, recommended yung product for me. Maganda siya, guys. Try nyo din if ever gusto nyo magkulay. Yan, guys. Thank you so much sa panonood. Please don't forget to subscribe, like, comment, and click the bell button to notify you once na may bago akong video na i-upload. Thank you so much!